Pagkatulog na eh. Oo ah. Ganun ba yan? Ginagawa mo. Patingin ako ng baby ko. Yo, what is up guys? Again, your boy Ken Shin from Gataran. So for this vlog guys, no, a day in our life muna tayo. Wala mo ng prank ngayon guys, no. So, a day in our life. So, gising pa tong kasama ko. Ay, gising pa to. Tulog pa tong kasama ko. Bibi, good morning. Good morning. Good morning. So, dito kami natulog sa baba, no? Kasi madaming lamok. I mean, maingay kasi ito, no? Sino naman? Ah, di ba? Napakaingay. Kinatulog ko dito sa baba kasi maingay pag gabi, no? Alam mo na. Di ba, baby? Baby? So, maghihilamos na kami at kakain na, guys, no? Hi, Ses! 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 Kapit, di ka malasin. Di ka malasin. Anong ulam, mami? Hotdog. At saba. Ano ba yan, ma? Talong. Talong. Good morning, Mariel! So, kain muna tayo, guys, na bago tayo pumunta sa ano. Ha? Ano no? Ano po dat? Tamang mga sa tenta. Mamaya pupunta kami magpapakain ng ano, isda. Samahan niyo kami, no? Saan bakit? Bakit ka? Tignan mo naman. Magyata. Kasi pagkatakal. Uy! Ang kiyang. Bawang sa? Ito na. Ano yung kape mo lang? Kape? May minute? Wow. Turok kayo. Ano sagad? Ayan po yung mga kakainin ng isda. Pagkain ng isda. Pagkain ng isda. Pagkain mo. Ano? Ay. Okay. Okay, let's go. Let's go. Okay, punta na kami guys, no? Punta na kami. Ito kasama namin kapatid ko, no? So, let's go. So, nandito na kami guys, no? Malayo itong biyahe namin, mga 3 days kami bago nakarating dito. Tara. So, nagsamukan. So, nakasamsamok tibag namin. Yay! Baby, Ayan. wait lang, baka daulan. Sipatan pa lang. Yan po, oh. Yun. Nag-light dito yun, oh. Man? Gine, nagsamok din eh. Ay. Diyan. Sprayam ka nun. Sige mamat. Nabanog na ka ako saan. Sabi na talaga. Sigang tumataas. One. Go baby.
Oh, luwasan tamatam. Kadamdambol nga. Sige. Naman nakatakin nga. Wala, dress ka dapat. Takin ko ha. Uy, natulog na eh. Ah. Sige. Ayun. Ito mo ni. Di pa naman na? Magmahal kayo ng ganitong girlfriend, no? Mahalin niyo ako. Bakit na lang? Doon ako lang saan. Ano, dabot lang tayo? Dalo ata may ibot ko ta. 3 feet ata. Okay, tara na. Okay. Nandun yung mga isda, oh. Kung may isda. Kung may isda pa. No? Kung may isda pa. Papananda yun. Hindi ko makikita. Tara, bibi. Nagdadwan pa ka wala. Na? Nagdadwan pa ka. Hindi ka din ko magtaray-taray siya. Ah. Yehey! Ganun ba yan? Ape awon pa eh. Ape awon mapan-makan. Haan, nawan ko maggaragaraw. Nawan mangagda ah. Ay? Dato ka. Ah, namamapantan. Oh, video mo, baby. Maliliit pa sila kasi. Aray ko, nagalit yung bukas. Ah! Sige, baby. Baby, buhusan mo. Buhusan mo ako. Ape, kas nagtigpakan? Dahan-dahan naman, ha? Di na yung na daw da. Sige. Tanunod, na tayo. Ako muna tayo. Ako mo tumpaw nga na tayo naman. Ses, nagkatuyag, pakan ka. Diyan na igid. Pakalungan na lang, ha? Okay. Ijiting nga na. Yun nga, ha? Kilanta man no, datias ka. Tutong pau, awan dami. Dijin eh. O, tata na yung baby, oh. Oh, wow. Maliliit pa kasi sila, guys, na. Maliliit pa sila, ha? Kasing liit nito. Yan na. Buti alam mo. Ses, agpakan ka na, Ses. Digida pa lang. Hindi sila, oh. Makita kasi babatit na pala. Baby, sa akin ka lang tumingin. Sa akin lang dapat. Uy, may pogi. Charot. Jidan na, jinap na pa ng tayo tatay. Ayun, ha? Diyan. Ngayon ako magkatagal. Hindi pa yun, oh. Jidan man yun. Hindi pa yun, eh. Eh, busamot to. Kinuha niya lahat dito. Ay, kinuha niya lahat. Madami kasing tao dito, kaya. Tapos, ang layo-layo pa namin dito. Ito, 3 days kami bago nakarating. Kinunan mo, beram mo. 3 days kami bago nakarating. Pagkatapos nito is maglalaba na kami. Sakay! Ta! Diyan. Gineting nga to. Tagpakan. Ha? Kaya ka na gineting nga, tagpakan sa jay. Abay.
Tapos alam to pa ka nag-ginatay. Oo, muna na kayo. Dati ginay. Dati ginay nagkikit. Ayun na tayo guys. Siyak, natay. Natay ka kanya. Natay ka na kanya. Ano na pala yung nga? Huwag ka lang. Makan ka na. Iba ah. Na makadigos ka. Ang gabay nagdigos. Ayan. Sige, tapusin nyo na. Nakatakilak ko. No, kailangan. Tatalpasin mo. Sige, bato mo. Ibato mo ng malayo. Last na yan, sis. Go, princess. Ibato mo na. Nagbayagon. Ang ganda pa ng mga ulap, oh. Ulap na kumikislap. Ano? Sinong mas maganda? Yung pala ka. So, uwi na kami guys, no? Tapos na kami magpakain. Bibi, halika na dito. Bakit tumaki ka man takalsada na? Ang katakit na kalsada. Matakikan? Ha? Tumaki ka na naman din eh. Mga lakad bingkol tan eh, bingkol. Pag ilaw, kayo natangkan ka daga. Okay, tara. Uwi na tayo, tapos maglalaban na tayo. Yung maglalabas si kalaglaba. Natulungan nga siya, maglablaba ka na kayo ng bal. Talaga. Okay pa. Okay, motor muna kami guys, no? Yung kasaka na prinsesa, kasakay. Buntis pa, saka. Okay, 3 days na naman kami bago makarating sa bahay, no? Malayo-layo kasi. Okay, biyahe na kami. Biyahe na. Let's go! Let's go, baby! Baka nagtayo, ha? May isa Sa cellphone mo. Mga nagdi-cellphone ko, so. Pintak tabatam. Kaysa. Okay, let's go! Pauwi na kami, guys. Pauwi na kami. 3 days muna bago kami makarating, no? So, malayo-layo pa. Napakaganda mga palay dito, men. Masarap mabuhay dito sa probinsya, no? Madaming ulam. Madaming ulam na gulay. Anong gusto yung speed? 96? Okay, let's go. Yee! Okay guys, nakarating na kami, no? Ay, pagod yung baby ko. Napaglaba naman pa, si kalaglaba. Di ba, bang? Hindi ngayon tumakin. Napakin ako. Baka tumabtab, balam tapantem kung nagtitiklaba. Kini lang. Siya agil-gil ti pantina, amuyo lang. Siya agil-gil ti pantina, amuyo lang. Ang kupay kahit ni Bag doon kanya. Siya salsalapay pantina. Ay, susapo. Sa ti babae na talaga. Halitan. Makikatan eh. Tan, sige. Taki mo na. Wala ko na mga taki. Mga naman bayabas na. Okay ka na. Okay ka na. So, maglalaba lang muna kami guys, no? Baby. Labi. Gilgil ka na. Gilgil ba tawag natin ah? Na? Gilgil. Na? Apa yung nga ganun? Pagkal. Pagka. Gilgal na. Burn. Bakit na nagganggol ba dun di? Badok bata? Bado mata? Diyan ni Lula may daldalos nga to. Ako?
Napay mulmulo may nga kamkamuti. Nagkalkali kami nagtatay. data. Ay! Kahoy. Hindi na pa yun. Nga pa, ha? Lagi pipintas mo. Natututin ka na dito, ah. Sama na puro short mo. Shirt nga. Isusaram na kita ang shirt ko. Ganun pa. Hindi na pa yung ayos custom. Di pa mo tanga doon. Iyabay mo. Padasan magpawat. Damdaman kanya ka. Paya-paya mo. Damdaman ka na. Hindi pa nagayayam. Eh. Dahil. Ang bagay ng dito, ah. Nakapagpasa lang kanta-kanta. Ibati ng mga talaga ito pampandina sa mga tapag-gilgilan mo. Ang naman din pa. Hirap naman tayo sa kanya. Kasi nakagilgil-gil, dapat iti white-white na, ano ka? Nalalag ko niya. Kita niyo kung nabad trip ko dagos. Ano ka ta, bad trip ko dagos? Di na lang kahit iba ka. Kita niyo kung nabad trip sa pinaglabanan. Kaya nakapilpiling siya ko tayo video mo na. Siya kasi ko wala na lang. Nyala. Nangag mo? Oo, wala na. Siya ko tayo video mo kung wala. Sa kabidyo, siya nga paglaban naman ay. Tigas sa mata niya ang astaw. Yan ano? White sabi na Jai. Na? White lang dita. Ito white ma dyan. Damo white na. Upom. Bagay mo, white na. Isulog ta. Ayun, nakalabad trip man siya. Aman ba di pinag... Manyamas ka na. Turbangan naman. Siya mo ito pagbayan na naglabas. Siya man i-video ko na naman. Yan wait lang. Nabi, siya ko na. Sigaman lang. Napa? Tignan nyo, ako na naman yung naglalaban, no? Joke lang. Ganda. Ang pulaos. Ay, naku, makabandog talaga yung bumbang ng shot ng kalibang. So, nakatagaw lang. Lagi na kami suot pa lang. Ito rin. Joke na lang. Pas. Kami suot ko man siya, naglablaba. Ako? Ako? Gawin, gusto style naman. Yung ba itong ubra ka? Parang pagpadakpag ng ubra. So, dito. Dito ka sa tabi. So, tapos na kami maglaba guys na. So, konting ano lang guys. No, is, dito pa yung punasan lang. So, may sasabihin lang ako guys. No? So, sa mga gusto sumuporta sa amin, no? Mag-join lang kayo sa join button na yan. No? May babayaran ka lang kayo. No? Sa, kung gusto nyo maging member ko. No? So, may babayaran kayo 99 or 12 or 599. So, sa mga gustong sumali lang na member, no? At sa mga, kung nagustuhan nyo naman to, dito pala guys, no? Oh, ito. Enjoy. At sa mga, at kung nagustuhan nyo tong video na to guys, no? So, may thanks dyan, no? May thanks. Tignan nyo.
Yan. Papakita ko. So, tignan nyo naman, nakikita nyo naman, may thanks na nakalagay, no? Pindutin nyo lang yan. Pindutin nyo lang yan, guys, no? So, may makikita kayong 50 pesos or ano yan. Kung gusto nyo nang magbayad, no? Kung nagustuhan nyo itong video namin, konting tulong na lang, guys, no? So, yun lang. So, baliligo lang muna kami. Biro ka ba ito na? Okay. Tapos na kayo maligo. So, kainan na. Lola! Pangalan? Wow! So, kain na muna kami, no? Kakain na kami. Ayun, tas nila yun. Pero nga nakantin sa kapuntunan. Pati ba rin siya? Ante, usap mo nga na yung dakatin na. Dami nag-gisam-gisam yung ikid. Kaya ka mabe. Naghayo ka mabe. At mga tamom. Ay. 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 Taas yung margin eh. Sabawin. Nag-sit ka na. Ang daka nila yung bagay. Awag! Amo, di tabayotid na. Nangalati custom ni Carmen. Yung mas mahal. Lakon. Wag. Dilok mag-atang daw. Ang sagot niya. Kasi tijag ko nawang ka. Anong magagawa? Laging napit. Sasas, kagkaligit na yun. Be, kinakan. Patingin ako ng baby ko. Wow! Ang laki ng puwet. Yan na. Hawak ako ng puwet. Ulo. O, tuturuan niya daw kayo kung paano maghugas. Okay, first is First is, yung tanggal-tanggal the rice. tanggal the rice. O, pakinggan yung mabuti. Ano ba? Ano ba? And yung pakanda aso. Ay, nakaso ta. Mamaya. And you kwash-kwash. Ang tawag na tanan? Arlong. Ay, Karos. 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 Dahil na po here. Tapos, Wait. ano ba baby? Karos-karos din na po yan. May kabel mo din eh. Nakala ko sa Jason ba eh. Sa magpakanasan. Yan. Pinawag sila ako kumakas. Nagpudot, makapatay. Kita nyo, gininom nga electric pa. Ito. Shot ni Mana. Hindi ba yung ko rin is 100,656. So, ito lang yung ginagawa namin guys, no? A day in our life. Pagkatapos nito, matutulog na kami. Ay, gano'n lang ako na. Ay, may pupuntahan kasi kami ngayon, kaya ano. Pagkatapos na itong hugas, tutulog kami, ganon. Baby, pakanta ka sa Bye-bye. kiss na. Nakingisi ka, baby. So, yun lang guys. So, thank you so much sa panunood nyo guys. Yung sa mga di pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe ka. Dito ka muna. And click the notification. Nay, di ba ma?
And click the notification bell para ma-update ka namin. Sa lahat na aming i-upload ng video. Cute. Ano naman? Paano yung malaking puwet? So, yun nga guys, no? Thank you so much for panonood nyo. Sana tinapos nyo yung video na to. Let's go, baby.